welcome back to my YouTube channel for today's video. So, gagawin na naman natin ang ating 20 minutes paper squishy challenge. So, ito nga pala yung phone na gagamitin natin. So, sa kapatid ko pala yung phone na to. And, ayan guys. So, ang watch natin ngayon is 20 minutes and 59 seconds. And, ayan guys yung oras natin. Ayan guys, bago tayo magsimula, nasa description box pala yung mga materials na gagamitin natin sa ating paper squishy. So ayan guys, let's get started. So kumuha na pala ako ng bond paper. Yung walang lines guys, para makita yung drawing nyo sa ating paper.
So, ayan guys, pagkatapos nyo malagyan ng stuffing ating paper squishy, kailangan nyo siyang i-tape sa ating sides na pinaglagyan para hindi lumabas yung ating cotton stuffing. And pagkatapos nyo guys, ay laminate your whole paper squishy. Ayan nga pala guys, finish na ating paper squishy. So, ang gagawin nyo ay stop natin yung ating oras or time. So, ang natapos nga pala natin ay 9:48 minutes and 48 seconds. So, ayan. Kung nasayan kayo sa tutorial natin ngayon, and huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. I-like niyo lahat ng aking mga video. And ayun guys. So, sa mga gustong magpa-shoutout, just comment down below kung gusto nyo. And ayun guys. So, ayan nga pala guys. Ang cute niya para sa akin. Sa inyo guys. Comment down below kung anong nagustuhan yung parts na ating paper squishy making. And, ayan.
So, kung nasiyahan kayo dito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para mag 10 subscribers na tayo, and i-share niyo din tong video na to para mapanood ng maraming tao ang ating paper squishy tutorial. And ayun guys, let's finish this.